Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. How are you today? Hello, everyone. Hello learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZDZ Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converse Channel 100. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Richie P. Nartate, sumasahimpapawid mula sa Kamiling Central District, Kamiling Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ang lahat ng likha sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga programa at proyekto ng paaralan o pamayanan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ulit ang inyong inaral noong Lunes mga anak? Magaling! Ang inyong tinalakay ay ang pagkilala sa iba't ibang uri ng mga halaman. Ano-ano ang mga uri ng halaman na inyong napag-aralan noong Lunes? Tama! May inahanda akong maikling pagsasanay para sa inyo mga anak. Isulat ang check kung tama ang pahayag tungkol sa pagpapahalaga ng mga halaman at ekes naman kung hindi. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, itanim ang mga halaman sa nasisikatan ng araw. Saan ba natin dapat itanim ang mga halaman? Ang tamang sagot ay check. Para naman sa pangalawang bilang, bigyan ng sapat na tubig o dilig ang mga halaman. Kung ang sagot ninyo ay check, kayo ay tama mga anak.
Dumako naman tayo sa pangatlong bilang. Nabubungkal ang paligid ng halaman kasama ang ugat ng halaman. Ang tamang sagot ay ekes. Dahil maaaring mamatay ang halaman kung nasaktan ang mga ugat nito. Para sa pang-apat na bilang, lagyan ng balag ang mga halamang gumagapang. Halimbawa, ampalaya o patola. Kung ang sagot ninyo ay check, tama mga anak. At para sa panghuling bilang, lagyan ng pataba ang mga halaman. Ang tamang sagot ay check. Kumusta ang inyong mga score mga anak? Nakakuha ka ba ng 4 o 5? Ikaw ay handang-handa na sa ating bagong aralin kung gayon. Dahil alam na ninyo kung paano bigyang halaga ang mga iba't ibang uri ng halaman. At bago ako magpatuloy sa ating aralin, nais ko kayong tanungin. Ano ang mangyayari kapag walang halaman sa paligid? Kapag walang halaman sa paligid ay malungkot. Walang kulay ang ating paligid. Wala tayong mapagkukunan ng mga pagkain. Walang malinis na hangin na malalanghap at walang pipigil sa mga pagbaha. Pagpapahalaga sa lahat ng likha gaya ng halaman sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga programa at proyekto ng paaralan. Ngayon ay humanda na tayo para sa panibagong aralin. Handa na ba kayo? Makinig na mabuti dahil magsisimula na ang ating talakayan. Ang ating leksyon ngayong araw mga anak ay tungkol sa pagpapahalaga ng lahat ng likha gaya ng halaman sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga programa at proyekto ng paaralan. Ang ating kwento sa umagang ito ay pinamagatang Lalahok Kami. Napadaan ang magkaibigan na sina Maria at Rico sa tanggapan ng punong guro. Nakita nila sa announcement board ang isa sa gawang proyekto ng paaralan. Tamang-tama namang parating ang SPG president nila na si Hector. Maria, gusto mo bang sumama sa aming pagtatanim sa Sabado? Tanong ni Hector. Oo, gusto ko. Kailan tayo maglilinis at magtatanim para makapagpaalam ako kay nanay at tatay? Sagot ni Maria. Ako rin gusto kong sumali, sabi naman ni Rico. Aba, maganda yan at gusto ninyong sumali sa aming proyektong bakuran ko, linisan ko at taniman ko. Sabihan mo kami agad, Kuya Hector, kung kailan at saan ito gaganapin, ha? Pangungulit ni Maria kay Hector. Sige, sasabihan ko kayo agad kapag tapos ng aming pagpupulong kasama ang ating punong guro. Salamat, Kuya Hector! Pagpapasalamat kina Maria at Rico. Dumating nga ang araw na kanilang paglilinis at pagtatanim. Masayang lumahok sina Maria at Rico sa proyektong pampaaralan na pinamumunahan ng SPG officers. Naglinis muna sila bago nagtanim ng mga puno sa bakanteng lupa sa likod ng kanilang paaralan, ang Kamiling Central Elementary School. Masayang-masaya sina Maria at Rico at ang mga batang lumahok sa pagtatanim. Umaasa silang pagdating ng panahon ay magiging mga matatayog na puno ito na magsisilbing silungan at panangga ng baha sa kanilang lugar. Maraming salamat sa inyong aktibong pakikilahok sa aming proyektong pangkapaligiran, Maria at Rico, sambit ni Hector sa dalawang magkaibigan. Walang anuman, Kuya Hector, sagot ni Rico. Karangalan po namin ang mapasali sa mga ganitong proyekto. Tawagin niyo po kami kung may proyekto pa po kayo, sagot naman ni Maria. Tamang-tama, sa susunod na buwan ay magkakaroon kami ng bagong proyekto, ang gulayan sa paaralan at urban gardening. Masayang sabi ni Hector.
Sige, lalahok ulit kami. Masiglang sagot ni Maria at Rico. Naunawaan at nagustuhan ba ninyo ang ating kwento, mga anak? Kung ganon, alam kong handa na kayong sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Para sa unang bilang, anong proyekto ang inilunsad ng mga SPG officers? Kung ang inyong kasagutan ay bakuran ko, linisan ko, at taniman ko, kayo ay tama, mga anak. Para naman sa pangalawang katanungan, ano ang gagawin nila Maria at Rico? Ano kayang gagawin ng mga batang ito, mga anak? Kung ang sagot ninyo ay kasali sila sa proyekto ng mga SPG officers, tama kayo, mga anak. At para sa pangatlong katanungan, ano ang gagawin nila sa pagsali sa proyektong ito? Sila ay maglilinis at magtatanim. Ito ang tamang sagot. Para naman sa ating pang-apat na katanungan, paano naipakita nila Maria at Rico ang pagpapahalaga sa pagsali sa proyekto ng kanilang paaralan? Ang tamang sagot ay naipakita nila ang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pagiging aktibo at may pagpupusa. At para sa ating panghuling katanungan, kung kayo si Maria o Rico, gagawin din ba ninyo ang ginawa nila? Bakit? Kung ang sagot ninyo ay oo, dahil nais kong maging bahagi ako ng mga proyektong nakatutulong sa kapaligiran at sa kapwa ko, kayo ay tama, mga anak. Naintindihan niyo ba ang ating tinalakay, mga anak? Sana ay nagbigay sa inyo ng dagdag kaalaman ang mga tinalakay natin tungkol sa kahalagahan ng pakikilahok sa mga programa o proyekto ng ating paaralan. Bawat isa sa atin ay may kakayahan upang mapaunlad at mapabuti ang ating lugar na tinitirhan o ang ating pamayanan. Lahat tayo ay likha ng Diyos. Ipinagkaloob ng Diyos ang mga likas yaman na ito sa atin upang pangalagaan at huwag sisirain. Ang simpleng hakbang ay isang malaking bagay upang mapanumbalik ang nasisirang kapaligiran natin. Kaya marapat lapang na makilahok sa mga programa o proyektong pagtatanim ng ating paaralan, pamayanan o ng ating bansa. Ngayon ay humanda na kayo para sa ating susunod na pagsasanay. Isulat lamang ang tama kung ito ay nagpapakita ng pakikilahok sa proyektong pampaaralan o sa ating pamayanan at mali naman kung hindi. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, pagsali sa mga proyektong clean and green sa pamayanan. Ito ba ay tama o mali? Ang tamang sagot ay tama. Para naman sa pangalawang bilang, pag-aalinlangan sa mga tulong pangkapaligiran ng paaralan sa inyong pamayanan. Kapag ba kayo ay tutulong, mag-aalinlangan ba kayo, mga anak? Ang tamang sagot ay mali. Para sa ating pangatlong bilang, pagsama sa pagtatanim ng mga kabataan sa aming lugar. Kung ang sagot ninyo ay tama, tumpak ang inyong mga sagot, mga anak. At para naman sa ating pang-apat na bilang, nakatutulong ang mga puno sa paglinis ng hangin sa ating kapaligiran. Kung ang sagot ninyo ay tama, check ang inyong mga sagot, mga anak. Sa ating panghuling bilang,
Mas bigyang halaga ang paglalaro ng online games kaysa sa pagtatanim ng sa paaralan. Naku, may mga kakilala ata akong mas inuuna ang online games. Tama ba ito, mga anak? Ang tamang kasagutan ay mali. Ayan, tiyak kong nakuha ninyo ang mga tamang kasagutan dahil nakinig kayong mabuti sa ating talakayan. Natutuwa ako sa inyong mga kasagutan dahil alam ko na handa kayong makiisa sa pagtatanim ng mga puno kung may proyektong ilulunsad sa inyong paaralan. Maaari din kayong magtanim mga anak sa inyong mga bakuran. Gumawa kayo ng sarili ninyong proyekto. Sa pamamagitan ng inyong munti at simpleng paraan ay maipapakita ninyo ang pagpapahalaga ng mga likha ng ating may kapal. Mga anak, ang mga bagay na ito ay ating pinag-aaralan na dapat isagawa sa ating kapaligiran. Hindi lamang sinasabi ang mga mahahalagang bagay na ito, bagkus ito ay isinasagawa at isinasapuso. Gawin natin ang mga bagay na ito ngayon. Huwag nating hayaang mawala tayo sa mundo nang hindi tayo nakapag-aambag ng kahit na isang puno sa mundo. Binabati ko kayong muli mga anak. Isang aralin na naman ang ating natapos. Naniniwala ako na ang pagpapahalaga ninyo sa balansing kapaligiran ay kahanga-hanga at tunay. Hangad kong ipagpatuloy ninyo ito sa lahat ng oras at pagkakataon. Handa ka na ba sa susunod nating gawain? Ipagpatuloy ninyo ito mga anak ha? Pagmasdan ang nasa larawan mga anak. Ano ang masasabi ninyo tungkol dito? Pwede kayong mag-comment ng inyong sagot sa ating FB chat box. Tingnan nga natin ang sagot ng mga nakilahok sa FB Live. Ang sagot ni Chloe ay maberdeng mga puno. Mahusay, Chloe. Ang sagot naman ni Sydney ay malalaking puno at magandang kapaligiran. Tama. Samantalang ang sagot ni Roy ay pakikiisa sa mga proyekto ng paaralan na clean and green. Tama ang inyong mga kasagutan mga anak. Binabati ko kayo. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Laging tandaan na mahalaga ang mga likha ng ating may kapal. Ang mga mahalaman ay biyayang ibinigay sa atin ng ating Panginoon na dapat nating alagaan. Pahalagahan ang mga nilalang tulad ng mga halaman dahil ito ang nagbibigay sa atin ng mga pangangailangan natin sa araw-araw. Ang mga iba't ibang uri ng mga halaman ay katulad nating mahalaga sa mundong ito. Atin silang alagaan at protektahan dahil ang mga ito ay ating likas na yaman. Ang mga halaman ay maraming gamit. Sila ang pinagkukunan natin ng pagkain, damit, gamot, at materyales para magawa ang bahay at iba pang mga kagamitan. Bukod pa dyan ay ginagawa itong maganda, makulay, at sariwa ang hangin sa paligid at nakatutulong sa pagpigil ng baha. Ngunit, nakalulungkot isipin mga anak, na minsan sa gitna ng ating tinatamasang mga pagpapala galing sa Diyos, ay unti-unti nating nakakalimutan ang ating mahahalagang tungkulin. Masakit isipin na ang kalikasan na ating pinagkukunan o pinahahalagahan ay unti-unti nang nasisira dahil sa mga taong iniisip lamang ang kanilang sariling kapakanan. Dahil dito ay libo-libong mamamayang Pilipino ang binabawian ng buhay sa pagkagutom at pagkasalanta dahil sa mga dilubyong nararanasan. Ang problemang ito ay hindi lamang nakasasama sa atin, bagkus ito rin ang nakakaapekto sa mga nilalang
na may buhay. Ang sanhi ng pagkasira sa ating kalikasan ay halos laganap na dito sa ating bansa o maging sa ibang bansa. Kailan pa tayo kikilos? Kung huli na ang lahat, paano na ang susunod na henerasyon? Mahirap sagutin ang mga tanong na iyan sa mura ninyong isipan, mga anak. Kaya nararapat lamang na tayo ay kumilos habang may natitira pang yaman mula sa ating kalikasan. Isipin natin ang mga susunod na henerasyon. Kaya panahon na para magbago. May panahon pa tayo, mga anak. Sabay-sabay nating ayusin at simulan sa ating mga sarili. Isagawa ang ating tungkulin. Makilahok sa proyekto o programang pampaaralan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang check kung ang pangungusap ay nagpapakita ng tamang gawi at ekes naman kung hindi. Para sa unang bilang, aktibong pakikilahok sa mga proyektong pagtatanim sa paaralan at pamayanan ng walang pag-aalinlangan. Aktibong pakilahok sa mga proyektong pagtatanim sa paaralan at pamayanan ng walang pag-aalinlangan. Ang tamang sagot ay check. Para naman sa ating pangalawang bilang, hayaan mo ang mga kaibigan at kaklase mo sa pagtatanim sa inyong bakuran. Marami na sila kaya kaya na nilang tapusin ang mga pagtatanim, kaya hindi mo na sila tutulungan. Hayaan mo ang mga kaibigan at kaklase mo sa pagtatanim sa inyong bakuran. Marami na sila at kaya na nilang tapusin ang pagtatanim, kaya hindi mo sila tutulungan. Kung ang sagot ninyo ay ekes, kayo ay tama, mga anak. Dapat ay tumulong upang may ambag sa ikabubuti ng kapaligiran. Para sa ating pangatlong bilang, magsagawa ng mga proyektong nakatutulong sa kalinisan at kaayusan ng pamayanan o paaralan tulad ng pagtatanim at paglilinis. Magsagawa ng mga proyektong nakatutulong sa kalinisan at kaayusan ng pamayanan o paaralan tulad ng pagtatanim at paglilinis. Kung ang sagot ninyo ay check, kayo ay tama. Pang-apat na bilang, ugaliin ang pagtatanim sa bakuran kahit walang proyekto ang inyong barangay upang mapanatili ang kagandahan ng inyong kapaligiran. Ugaliin ang pagtatanim sa bakuran kahit walang proyekto ang inyong barangay upang mapanatili ang kagandahan ng inyong kapaligiran. Ano kayang inyong sagot, mga anak? Kung ang sagot ninyo ay check, magaling! At sa panghuling bilang, ang mga YesO officers ay naghahanap ng mga volunteer upang magtanim sa nakakalbong bundok malapit sa inyong lugar. Agad kang nagpalista at tinanong mo kung kailan ang pagtatanim. Ang mga YesO officers ay naghahanap ng mga volunteer upang magtanim sa nakakalbong bundok malapit sa inyong lugar. Agad kang nagpalista at tinanong mo kung kailan ang pagtatanim.
Check o ekes? Ang tamang sagot ay check. Ang gagaling ninyo mga anak. Tanggapin ninyo ang aking yakap at pagbati. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin nyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Richie Pinartates, mula sa bayan ng Kamiling Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that
Children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it. This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A lovely day, dear grade 4 young scientists of Tarlac Province. A blessed and happy morning to our partners, parents, and guardians. Shout out also to the kuyas and ates out there. Today is Wednesday. I hope everybody's doing well. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac. For those who are Converged Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. This is Project Shine, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province. So come on kids, share this FB Live with your classmates so that we can enjoy and learn together. Here I am again for another exciting learning episode. I am teacher Sara Socorro P. Padilla as we explore the amazing world of science, broadcasting live from the municipality of Capas. For today, we will be discussing about characteristics of different storm warning signals. And before we go over your module, please make sure you are comfortable in your seats and keep away from distractions while listening and watching our broadcast. And if you have questions or clarifications about our episode, feel free to send a message to your advisors. My dear learners, by this time, I know you have prepared yourselves very well. You have placed your pen, paper, notebook, and module in science near you. The title of the module that you will use for today is the same as last Monday. Science 4, Quarter 4, Module 5, Safety Precautions During Different Weather Conditions. Our broadcast episode today, you are expected to describe the characteristics of each storm warning signals. This time, let us recall the topic last Monday. At this point, you will answer an activity to refresh the topic last time. So here's the direction. Draw a happy face if the statement is correct, and a sad face if it is not. Draw the correct answer in your science notebook. You may answer all orally or comment it down in the chat box if you are watching via Facebook Live. Are you ready, kids? Let's begin with item number 1. It is not good to burn dried leaves on windy day. Again, it is not good to burn dried leaves on windy day. For item number 1, the answer is happy face. Nice start, grade 4 learners. Let's move on to item number 2. On a stormy day, it is better to play in the rain. Number 2, on a stormy day, it is better to play in the rain.
You are correct if your answer is sad face. Very good. Remember, it's not good to play in the rain because you will get sick. Number 3, it is not good to expose yourself to too much heat of the sun. I will repeat. Number 3, it is not good to expose yourself to too much heat of the sun. You are right if you draw or comment a happy face. That's terrific, kids. Number 4, during sunny days, we should wear thin clothes to feel comfortable. During sunny days, we should wear thin clothes to feel comfortable. All right, let's find out the correct answer. It is a happy face. Fantastic, kids. Number 5. It is good to eat cold foods and drinks during cold weather to keep our body warm. Again, number 5, it is good to eat cold foods and drinks during cold weather to keep our body warm. If your answer is sad face, then you are right. So, who among you got the perfect score? That's great. I am glad that you still remember our lesson last Monday. So today we're going to find out the different types of storm warning signals. I will show you some images. Identify the possible storm warning signal shown in its picture. So the first image, the picture shows the wind speed is 60 km per hour and expected to affect in a certain place in at least 36 hours. Twigs and small branches were blown by wind. What storm signal do you think it is? You are right, it is storm signal number 1. How about the next picture? Can you tell what signal it is? The wind speed is more than 60 km per hour, but not more than 100 km per hour, and expected in a certain place in at least 24 hours. Trees may tilt or break. Few big trees was uprooted. You are correct. It is storm signal number 2. Let's move on to the third picture. It describes the wind speed is more than 100 km per hour, up to 185 km per hour, and expected in a place in at least 12 to 18 hours. Some houses were destroyed, considerable damages to structure of light to medium construction. All right, if your answer is storm signal number 3, then you are right. Let's move on to the final picture. It shows the wind speed is more than 185 km per hour and is expected in a certain area in at least 12 hours. Large trees are uprooted. Residential and buildings of mixed construction are heavily damaged. Can you identify what signal it is? You are correct. It is storm signal number 4. Very good, class. Did you get all the correct answers? Bravo for those kids. If you did not get them, that's okay.
because today we're going to discuss more about what are the characteristics of each storm warning signal. Let's talk about the different typhoon signal. Let's begin with storm signal number 1. There is a maximum wind speed of not more than 60 km per hour. Remember, not more than 60 km per hour is expected to affect a certain place in at least 36 hours or 1.5 days. Impact of wind may cause twigs and branches of small trees to be broken. Classes in preschool or children in kindergarten or daycare class in all public and private schools in affected communities are automatically suspended. So they don't have class. Let's now move on to storm signal number 2. Maximum wind speed is greater than 60 km per hour, but not more than 100 km per hour. Is expected to affect a certain place in at least 24 hours. Some coconut trees may be tilted or broken. Few big trees may be uprooted. Some houses of very light materials like nipa and kogon may be partially unroofed. Classes in preschool, elementary, and high school levels in all public and private schools in affected areas are suspended. So there are 3 levels that has no class. In storm signal number 3, maximum wind speed of more than 100 km per hour. So more than 100 km per hour is expected to affect a certain place at least 12 to 18 hours. There may be considerable damages to structures of light to medium construction. Widespread disruption of electrical power and communication services will happen. People should seek shelter in strong buildings, evacuate from low-lying areas, and stay away from seacoast of riverbanks. Classes in all levels are suspended, so including college students. Let's now move on to storm signal number 4. Very strong wind of more than 185 km per hour. So more than 185 km per hour is expected to affect a certain place at least 12 hours. Many large trees may be uprooted, and most residential houses and buildings of mixed construction may be severely damaged. Electrical power and communication services are disrupted. Massive damages may be expected in affected communities. All right, kids, did you understand our lesson today, which is about characteristics of different storm signals? This time, let's answer this exercise to furtherly check if you really understand our lesson. Alright, at this moment, you will identify what storm signal was being described. So here's the directions. Write SSN1 for storm signal number 1, SSN2 for storm signal number 2, SSN3 for storm signal number 3,
and SSN4 for storm signal number 4. Write your answer in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you may comment your answer in our chat box. I will repeat the direction. Write SSN1 for storm signal number 1, SSN2 for storm signal number 2, SSN3 for storm signal number 3, and SSN4 for storm signal number 4. Are you ready? Let's begin with item number 1. Electrical power disruption and communication services are disrupted. Massive damages are expected. I will repeat. Item number 1, electrical power disruption and communication services are disrupted. Massive damages are expected. The answer for item number 1 is SSN4 or storm signal number 4. Good start, class. Item number 2. The wind speed is more than 100 km per hour up to 185 km per hour and expected in a place in at least 12 to 18 hours. What storm signal it is? You are correct if you wrote SSN3 or storm signal number 3. Let's proceed with item number 3. Damages may be light to moderate. Classes from preschool to high school in public and private schools will be suspended. I will repeat. Damages may be light to moderate. Class from preschool to high school in public and private schools will be suspended. You are right if your answer is SSN2 or storm signal number 2. Nice one, class. Number 4. In this typhoon signal, classes in preschool, in public and private school will be suspended. Again, in this typhoon signal, classes in preschool, in public and private school will be suspended. The correct answer for item number 4 is SSN1 or storm signal number 1. You are doing great, young learners. Let's proceed with item number 5. The wind speed is more than 60 km per hour, but not more than 100 km per hour, and expected in a certain place in at least 24 hours. What storm signal number it is? Correct. It is SSN2 or storm signal number 2. Let's move on to item number 6. NEPA houses will be destroyed. Considerable damages to structure of light to moderate construction. Widespread disruption of electrical power and communication services. Again, NEPA houses will be destroyed. Considerable damages to structure of light to medium construction. Widespread disruption of electrical power and communication services. The correct answer for item number 6 is SSN3 or storm signal number 3. Awesome, grade 4 learners. Item number 7. The wind speed is 60 km per hour and expected to affect in a certain place in at least 36 hours. What storm signal it is?
I will repeat, the wind speed is 60 km per hour and expected to affect in a certain place in at least 36 hours. You are correct if you wrote SSN1 or storm signal number 1. Amazing, kids! Item number 8. The wind speed is more than 185 km per hour and expected in a certain area in at least 12 hours. The wind speed is more than 185 km per hour and expected in a certain area in at least 12 hours. The answer for item number 8 is SSN4 or storm signal number 4. Fantastic, grade 4 learners. Let's now move on to item number 9, moderate to heavy damage in agricultural and industrial sectors. Sea or air transportation are cancelled. I will repeat, moderate to heavy damage in agricultural and industrial sectors, sea or air transportation are cancelled. The correct answer for item number 9 is SSN3 or storm signal number 3. You are terrific, children. For our final item, number 10, some coconut trees may tilt or break. Few big trees may be uprooted. Large number of nipa and kogon houses may be partially or totally unroofed. Some galvanized roofing may be peeled off. Damages may be light to moderate. I will repeat, some coconut trees may tilt or break. Few big trees may be uprooted. Large numbers of nipa and kogon houses may be partially or totally unroofed. Some galvanized roofing may be peeled off. Damages may be light to moderate. What storm signal number it is? Correct. It is SSN2 or storm signal number 2. So, how many of you got a perfect score? Wow, you get 2 thumbs up from me. Let's now move on to the next activity. So here's the direction. Write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers in your science notebook. You can also comment in our chat box if you are watching via Facebook Live. Let's begin with item number 1. The weather affects the activity of people. The weather affects the activity of people. The answer for item number 1 is true. Very good for the correct answer. Item number 2. It is always wise to tune in to radio or TV for weather updates. It is always wise to tune in to radio or TV for weather updates. What do you think is the answer? It is true. Nice one, kids. Number 3. Meteorologists rely only on information about cloud formation and wind. Meteorologists rely only on information about cloud formation and wind. All right, the answer is false. Number 4. One has to store canned food and drinking water during the typhoon. One has to store canned food and drinking water during the typhoon. You are correct if you write true. Bravo for that, kids. Number 5. Knowledge about the day's weather helps us decide on a planned activity.
Knowledge about the day's weather helps us decide on a planned activity. What is the correct answer for the final item? It is true. Amazing, kids! You are all awesome grade 4 learners. Always bear in mind that if there is a coming typhoon, the best way to do is to plan ahead and always get ready. Class, let me congratulate you for accomplishing the task. You were able to describe the characteristics of each storm warning signal. But if you are having a hard time in understanding the lesson for today, please don't be hesitant to ask help from any of your family members. All right, that concludes our broadcast learning episode. Now I want you to pat your shoulder and say, "Good job, self." I hope that you have learned a lot today. Thank you for listening, watching, and for your active participation in our FB Live. Again, this is your teacher anchor in science, Mrs. Sara Socorro P. Padilla. Until next time for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills Learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A blessed morning. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, 828, Radio Filipino Tarlac, and on Converge Cable TV, Channel 100. I am Miss Camille N. De La Rosa, your teacher broadcaster for today's Mathematics Radio-based lesson for Grade 4 learners. Broadcasting live here in Herona, Tarlac. It's a great Wednesday morning, 15th day of June 2022. We are now on the 6th week of 4th quarter. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In going through this learning adventure, you are expected to solve routine and non-routine problems using data presented in single and double bar graphs. The next 25 minutes is full of fun, activities, and examples which will help you learn, understand, and value the importance of problem solving in our daily lives. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the process of solving routine and non-routine problems using data presented in a bar graph? Okay then, do prepare your pen or pencil, paper, LM or learner's material in Mathematics 4, worksheets, and last, on our learning activity sheet. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated.
I will give you 5 seconds to prepare. Our learning adventure will be easy, especially when you listen with your past lesson about interpreting data presented in different kinds of bar graphs that was discussed by Sir Mario D. Nool Jr. last Monday. Now, let's check your knowledge if you still remember your past lesson. Let's have guess what? I will give you 5 seconds to look and study the bar graph. To interpret it, we will use the data presented in this bar graph. You have 3 seconds to answer. Are you ready? To our viewers in our Facebook Live, you can type in your answer in the comment section below. Just type the letter of the correct answer. You can choose your answer inside the box and guess what is being asked. What we have: letter A, pomelo, letter B, banana, letter C, mango, letter D, number of learners, letter E, fruits, and letter F, we have favorite fruits of grade 4 learners. Okay, let's begin. Number 1, what is the title of the bar graph? Your time starts now. The correct answer is letter F, favorite fruits of grade 4 learners. Very good, kids. Number 2, we have what information is found on the vertical labels. Your time starts now. The correct answer is letter E. Excellent, kids. The information found on the vertical label are fruits, or the different fruits that was selected by the grade 4 learners. Number 3 question is, what information is found on the horizontal labels? Your time starts now. If your answer is letter D, wow, you again got the correct answer. As we can see in the bar graph, the information found on the horizontal label is the number of grade 4 learners, and they are all 70. That's great, grade 4 learners. Number 4, what fruit was selected by the most number of learners as their favorite? Your time starts now. The correct answer is letter C. Yes, it's mango, and there are 60 learners who selected mango, and it is selected by the greatest number of learners. Number 5, what is the least favorite among the fruits? Is it A, B, C, D, E, or F? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter A. Yes, it's pomelo, and there are only 15 learners who selected it. Take note that when we say list, meaning it is the smallest number. For last question, we have, what fruit is the favorite of 55 learners? Is it A, B, C, D, E, or F? Your time starts now. If your answer is letter B, you again did it. Yes, it's banana. Look at the graph. Notice that there are 55 learners who selected banana. There you go, learners. That ends our review. Those who got all the correct answer, good job. That shows you gained a lot from your previous lesson. Keep in mind, grade 4 learners, that one way of making sense of a given data is to make a bar graph is a diagram that uses bars to show different quantities. It is used to compare number values. And interpreting graphs involves understanding what the illustration represents in real-life situations. To interpret a graph, read the title, look at the key, read the labels, and understand what it shows. Are you still with me, kids? Okay, now, walk with me on the process of finding the solution to the given problem
using data presented in a bar graph. Before we begin our lesson, let us first know the difference between routine and non-routine word problem. The difference between routine and non-routine word problem is, when we say routine problem, it is a type of problem in which there is an immediate solution, while non-routine problem is a problem that requires analysis and insights into known principles of mathematics. One of the best ways to prepare you for solving word problems is by familiarizing you with the 4 steps of problem solving. That is why, in this lesson, we will use again the 4-step plan, like what we used in our previous lessons about problem solving. The first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what operation to be used and formulate the number sentence. Again, in this step, you must determine what operation to use and formulate the number sentence. Third step is to solve by carry out the plan and show the solution. And the last step is check and look back to check if your answer is correct and makes sense. Well, I hope you are ready to face the challenge. Let's begin. I have a question. How do you keep track of your grades? Do you think you can see your progress clearer if it is through a bar graph? It's probably yes, like what Jane did in our example number 1. Look and study Jane's grade in mathematics. As we can see, her first quarter grade is 82, second quarter is 86, third quarter is 80, and fourth quarter is 83. Now, in what quarter did Jane get the lowest grade? Correct. She got the lowest grade in third quarter. What about the highest grade? If your answer is second quarter, that's great. Do you think, is it good to keep track of your performance? Yes, just like her, in order for you to keep track of your grades, you can apply what you have learned last week with Sir Joseph Mantilas about organizing data in tabular form and present them in a bar graph. See, you can apply it in real life and we can say that it is very useful. Remember kids, especially to those who are still in modular or distance learning, it is very important for you to be honest in answering your given task at home. Why? For you to get fair grades. Keep in mind and heart that be truthful in what you say and do. Take note of that, our dear grade 4 learners. Moving on to our first example, which is Jane's grade in mathematics. Let us read the problem together. Jane is interested in finding if how many points higher was her grade in mathematics during the fourth quarter than the third quarter. Let us help Jane find if how many points higher was her grade in mathematics during the fourth quarter than the third quarter. To answer this, we will use the 4-step plan. Are you ready? Let's begin with the first step, which is understand the problem. Under step 1, we have first, what is asked in the problem? The answer is the difference between Jane's grade in mathematics during fourth quarter than the third quarter. Next is, what are the given facts? Since we are looking for the difference between Jane's grade in mathematics during fourth quarter and third quarter, we will be focusing on that. Notice that Jane got a grade of 83 during the fourth quarter and 80 during the third quarter. So we have 83 for the fourth quarter and 80 for the third quarter. Now let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operation to be used. So to solve the difference between Jane's grade
During fourth quarter and the third quarter, we will use the subtraction. Next is, what is the number sentence? Since we already know the operation that we are going to use, we will just combine the given facts with the operation. So we have 83 minus 80. Again, in number sentence, we have 83 minus 80. Now, we are ready to solve and carry out the plan. And that is our third step. Let's just subtract her grade during fourth and third quarter. And that is 83 minus 80. So 3 minus 0 is equal to 3. 8 minus 8 is equal to 0. Therefore, our answer is 3. Again, our answer in 83 minus 80 is 3. How did you find our first example, grade 4 learners? Easy, right? But we still have the last step, which is the check and look back. To check if our answer is correct or makes sense. All we have to do is to look back of what is being asked and make sure that all the process of our solution is correct. Again, what is asked in our problem? The difference between Jane's grade in mathematics during fourth quarter than the third quarter. And in our solution, we got 3. The difference between 83 and 80. That's it. Therefore, our final answer is Jane's grade in mathematics during the fourth quarter was 3 points higher than the third quarter. Now, let us study the given example in your book. Under Apply Your Skills on your Mathematics for Learners material on page 262. Let us solve the second graph about the fruit sold for 2 days. I will give you 3 seconds to look and study our example number 2. As you can see, this time we have a double bar graph. Notice that in each fruit in vertical axis, we have 2 bars with different colors. Observe the lower part of the graph. We can see a legend or indicators that the bars colored with orange represents day 1. Again, the bars colored with orange represent day 1, while the color blue represents day 2. Okay, let's begin. The only thing that you need to do is to analyze the graph well, especially if it is double bar graph, in order for us to solve it easily. Let us use the data on the graph to solve the problem. Let us solve this by answering number 1 question. We have, which fruit was sold the most number of kilograms for 2 days? How are we going to solve this problem? Yes, we will apply again the 4-step plan. Are you ready? Let's begin with the first step. We should understand the problem. We have first, what is asked in the problem? Yes, this problem is asking for the fruit that was sold the most number of kilograms in 2 days. So that is what we are looking for. Next is, what are the given facts? As we can see in the graph, the given facts are papaya for day 1 is 60 kilograms and day 2 50 kilograms. Next is mango. Day 1 is 50 kilograms and day 2 is 70 kilograms. For chico, we have 30 kilograms for day 1 and 40 kilograms for day 2. For oranges, day 1 60 kilograms and day 2 80 kilograms. And for the last fruit, we have lanzones, which have the same number of kilograms in day 1 and day 2, and that is 70 kilograms. So, these are the given data as we can see in the graph. Now, let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what operation to be used. What do you think, grade 4 learners? Yes, we are going to add the kilograms sold for each fruit for day 1 and day 2 in order for us to identify if what fruit that was sold the most number of kilograms in 2 days. Again, the operation that we are going to use is addition.
Under plan, we also formulate the number sentence. We have for papaya, 60 plus 50 kilograms equals N. For mango, 50 plus 70 kilograms. For chico, 30 plus 40 kilograms. For oranges, 60 plus 80 kilograms. And for lanzones, 70 plus 70 kilograms. We are now ready for the next step. We are now ready to carry out the plan. For papaya, we have 60 plus 50 is equal to 110 kilograms. For mango, we have 50 plus 70 is equal to 120 kilograms. For chico, 30 plus 40 is equal to 70 kilograms. And for the lanzones, 70 plus 70 is equal to 140 kilograms. Therefore, as we can see in the result, the fruit that has the most number of kilograms sold are lanzones and oranges. They are both have 140 kilograms sold in 2 days. Now, we are ready for the fourth and last step, which is check and look back. In checking, just look back of what is being asked and make sure that the process of our solution is correct and makes sense. Again, what is asked in our problem? The fruit that was sold the most number of kilograms in 2 days. And the result in our solution is the fruit that has the most number of kilograms sold are lanzones and oranges. That's it. Therefore, our final answer is lanzones and oranges has the most number of kilograms sold in 2 days. We are done with the non-routine problems. We all know that when we say non-routine, it is a problem that requires analysis and insight into known principle of mathematics. Now, let's try one routine problem which there is an immediate solution. Let's answer another question about the fruit sold for 2 days. How many kilograms of fruits in all were sold in 2 days? Since it is a routine problem, we will not apply the 4-step plan in this question. So all we have to do now is to add the total number of each fruit for day 1 and day 2. A total of 110 kilograms for papaya. For mango, we have 120 kilograms. Chico, 70 kilograms. Oranges, 40 kilograms. And lanzones, 140 kilograms. What is the answer, kids? Very good. 570 kilograms. Therefore, the final answer is 570 kilograms of fruits sold in 2 days. So now, I will trust you to continue the other numbers that we weren't able to answer under Apply Your Skill on your LM page 262 to help you master the process of finding the solution. And I believe that you will be great on working on it. I hope you are enjoying our lesson and see it without difficulty. There you have it, grade 4 learners. And to check if you really understand our lesson, let's have an activity. Open your grade 4 mathematics worksheet and let us answer letter A problem on page 26. Study the single bar graph. Use the data presented in the bar graph to answer the questions. Then choose the letter of the correct answer. To our viewers in our Facebook Live, you may type in your answer on the comment section below. I will give you 3 seconds to answer. The problem is based on the graph number of kabans of palay harvested. How much more of rice is harvested in April than October? First question, what is asked in the problem? Is it A, how much more kabans of rice were harvested? Letter B, how much lesser kabans of rice were harvested? Letter C, how many kabans of rice were harvested? Or letter D, how much rice were sold? What is the correct answer? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter A. How much more kabans of rice were harvested?
Awesome, grade 4 learners. Number 2, what are givens? Is it letter A, kabans of rice harvested in April and October? Letter B, kabans of rice harvested in April and July? Letter C, kabans of rice harvested in January and July? Or letter D, kabans of rice harvested in May and July? What is the correct answer? Your time starts now. Excellent! The correct answer is letter A, kabans of rice harvested in April and October. Number 3 question. What is the operation to be used? Is it A, addition, letter B, subtraction, letter C, multiplication, or letter D, division? Your time starts now. Okay, if your answer is letter B, you are correct. That's great, grade 4 learners. Next question is, what is the word clue? Is it A, more, B, total, C, altogether, or letter D, fewer? What is the correct answer? Your time starts now. Very good. The correct answer is letter A, more. When we say word clue, these are the words or phrases that gives clue about how the problem should be solved. Take note of that, grade 4 learners. And for our last question under number 1 problem is, what is the final answer? Is it A, 112, letter B, 110, letter C, 111, letter D, 115? What is the correct answer? Your time starts now. Very good. The correct answer is letter B, 110 kabans. Again, the correct answer is letter B, 110 kabans. Now it's your turn. I want you to show the solution in letter A problem. To explain why the answer is letter B, and continue item number 6 to 10 on your Mathematics Grade 4 worksheet on page 26. And that is your assigned task to do. Remember to follow the 4-step plan that will help you arrive with the correct answer. And don't forget to recheck your answers. So I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Congratulations, kids! You did a great job and I hope you learned a lot today. Again, good day to those who are tuned in to DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, and to everyone who are watching us live via RTV Tarlac Channel 26 Facebook page. Don't forget to like and share. Once again, this is Miss Camille N. De La Rosa, your mathematics anchor for Teacher Today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito,
sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shrine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating classrooms. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na sa oras, tayo ay dapat ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, maaari bang bigyan ninyo ng angkop na pamagat ang tekstong aking babasahin? Narito ang teksto. Napakinggan ni Lourdes sa radyo na may paparating na malakas na bagyo sa darating na Miyerkules. Kaya sinabihan niya ang kanyang ina na mag-imbak ng pagkain at malinis na inumin. Maghanda ng mga kandila at posporo na maaaring gamitin pag nawalan ng kuryente. At patuloy na maging mahinahon at magbantay sa mga balita. Ano-ano ang maaaring pamagat ng tekstong aking binasa? Tama, maaaring paghahanda sa bagyo. Tama, maaari din namang ang paghahanda ni Lourdes sa paparating na bagyo. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa tekstong napakinggan na may mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod at panghuli. Mga bata, pakinggan ninyo ang isang kwentong aking babasahin na may pamagat na ang magkakaibigan.
May 4 na magkakaibigang sina Ana, Joy, Nelly at Mark. Gaya ng ibang bata, mahilig silang maglaro pagkagaling sa paaralan. Isang araw, napagkasunduan nilang mamasyal at magbisikleta sa parke. Habang nagbibisikleta, napansin ni Nelly ang isang malaking karatula na nakaharang sa kanilang daraanan. Si Mark ang nagbasa ng nakasulat sa karatula. Babala, hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke. Kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento. Maglaro na lamang sa kabilang parte ng parke, malapit sa tarangkahan, ang basa ni Mark. Sundin natin ang sinasabi sa karatula, wika ni Mark. Sang-ayon kami, usal ni Joy at Nelly. Tanging si Ana ang nais pa sanang tumanggi, sapagkat mahilig talaga siyang magbisikleta. Maya-maya pa'y pinayuhan ni sila ng gwardiya ng parke na umuwi na dahil isasara muna pansamantala ang parke sa araw na iyon. Napag-alaman nilang may batak na nakaapak sa basang semento at bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula. Nagulat ang magkakaibigan at natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Umuwi na silang lahat at ikwento nila ang mga nangyari sa kani-kanilang mga magulang. Mga bata, atentibo kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Para sa unang tanong, sino-sino ang magkakaibigan? Kung ang sagot ninyo ay ang magkakaibigan ay sina Ana, Joy, Nelly at Mark, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang napagkasundo ang gawin ng magkakaibigan isang araw? Kung ang sagot ninyo ay ang napagkasundoan nilang gawin ay mamasyal at magbisikleta sa parke, magaling! Wasto ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, ano ang napansin ng kaibigan nilang si Nelly habang nagbibisikleta? Kung ang sagot ninyo ay napansin niya ang malaking karatulang nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang parte ng parke, tumpak kayo mga anak! Magaling! Para sa pang-apat na tanong, sumunod ba sila sa babalang nakasulat sa karatula? Kung ang sagot ninyo ay opo, sumunod sila sa babalang hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke, kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento, tama ang sagot ninyo mga anak, mahusay. At sa panghuling tanong, paano natututo sa halaga ng pagsunod sa mga babala ang maglan? Kung ang sagot ninyo ay natuto sila sa karanasan ng batang bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula, magaling mga anak! Wasto ang inyong sagot. Dapat laging sumunod upang hindi mapahamak. Ang isang kwento o teksto ay may tamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang maayos na paraan ng paglalahad o pagbabasa ng isang kwento o teksto ay mahalaga sa lubos na pagkaunawa sa binabasang kwento. Ang pangyayari o hakbang ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon, kahalagahan ng isang ideya, kaalaman, konsepto, impormasyon, gawain o pangyayari sa isang konsepto. Halimbawa ng mga salitang ginagamit sa pagsasalaysay o pagkakasunod ng mga pangyayari sa kwento ay una,
pangalawa, sumunod, at panghuli. Pag-aralan natin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa kwentong napakinggan na may pamagat na ang magkakaibigan. Gagamit tayo ng mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Alin-alin sa mga pangungusap na ito ang una, pangalawa, pangatlo, sumunod, at panghuling naganap sa kwento? Tama! Ito ang unang naganap sa kwento. Ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Ano naman kaya ang susunod dito? Tama! May nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Ano kaya ang pangatlong naganap sa kwento? Magaling! Napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. At ang sumunod ay may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula, kaya isinara ang parke. Ang huli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Ito ang wastong pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Una, ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Pangalawa, may nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Pangatlo, napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. Sumunod, may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula, kaya isinara ang parke. Panghuli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito upang patuloy na mahasa ang inyong kalaman sa ating aralin ngayon. Umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa learning activity sheet. Para sa unang gawain, isulat ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari ayon sa aking kwentong babasahin. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Makinig ng mabuti mga bata. Si Mila ang huwarang bata. Nag-aaral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka sa unang markahang pagsusulit na ibinigay ng kanyang guro. Bunga nito ay nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Dahil dito, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Wala na silang mahihiling pa sa Panginoon dahil biniyayaan sila ng anak na napakabait at napakasipag mag-aral. Dahil dito, naging mabuting halimbawa si Mila sa kanyang nakababatang kapatid at iba pang bata sa kanilang baryo. Nais din nilang tularan si Mila sa kasipagan nito sa pag-aaral. Buhat nang tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila, naging kilala siya sa kanilang paaralan at marami ang humanga sa kanya na kapwa niya mag-aaral. Dahil dito, mas lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral. Nais niyang maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Naunawaan ba ninyo ang napakinggan ninyong kwento? Kung gayon, isulat na ninyo ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari.
Isulat ang tamang sagot sa patlang. Narito ang mga pangyayaring pagsusunod-sunurin. Sa unang bilang, lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral dahil nais niyang mas maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Pangalawang bilang, tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila at naging kilala siya sa kanilang paaralan. Pangatlong bilang, nag-aral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka. Pang-apat na bilang, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Panlimang bilang, nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, ibigay na natin ang tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay panghuli. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay sumunod. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay una. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay pangatlo. Sa panglimang bilang, ang tamang sagot ay pangalawa. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, pakinggang mabuti ang kwento at sagutan ang mga tanong. Idugan ang letra ng tamang sagot. Narito ang teksto. Ang masipag at matulunging bata. Masaya ang mga bata sa silid-aralan. Malapit na ang oras ng uwian, kaya abala ang lahat sa paghahanda ng kanilang mga kagamitan. Tinulungan ni Jervin ang kanyang guro sa paglilinis ng kanilang silid bago siya umuwi. Habang naghihintay siya, ay nakita niya ang tricycle na lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang kanyang anak. Kitang-kita niya na nahihirapan na ang mag-ina. Ilang minuto pa ang lumipas ay dumating na ang tricycle na susundo sa kanya. Sasakay na sana siya, subalit nakita niyang umiiyak na ang kanyang kaklase sa sobrang sakit ng tiyan. Pinasakay niya ang mag-ina at sinabihan ang driver na ihahatid muna nila ang dalawa sa kanilang bahay. Alam niyang kailangan ng mag-ina na makauwi agad ng bahay. Masaya siyang nagkwento sa kanyang inay sa ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Natuwa ang kanyang ina sa kanyang ginawa. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ulit ng wasto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook live stream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa unang tanong, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? Inuulit ko, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? A. Natuwa ang kanyang inay sa kanyang ginawa. B. Dumating ang tricycle na susundo sa kanya. C. Nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak. E. Ang lahat ay abala sa paghahanda ng kanilang kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay letrang C, nakikita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak, tama ang inyong sagot. Para sa pangalawang tanong, ano ang huling nangyari sa kwento?
Inuulit ko, ano ang huling nangyari sa kwento? A. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng uwian. B. Ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. C. Lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga ang anak. D. Sumakay sa tricycle ang mag-ina. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina, iyan nga ang tamang sagot. Pangatlong bilang. Bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? Inuulit ko, bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? A. Inihatid nila ang mag-ina sa kanilang bahay. B. Habang siya ay naghihintay ng kanyang sundo, nakita niya ang papalabas na mag-ina. C. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng oras ng uwian. D. Inihatid nila ang kanyang kaklase na sumasakit ang tiyan. Kung ang sagot nyo ay letrang niya ang papalabas ng mag-ina, ang unang nangyari sa kwento. A. Ang lahat ay masayang naghihintay sa oras para umuwi. B. Ikunento niya sa kanyang nanay ang nangyari kung bakit hindi sila agad nakauwi. C. Pinasakay niya sa tricycle ang kanyang kaklase at ang nanay nito. D. Nakita niyang lumabas ng paaralan ang mag-ina habang hinihintay niya ang kanyang do. Ang sagot nyo ay letrang A. Ang lahat masayang naghihintay ng oras para umuwi. Mahusay! Para sa panglima at panghuling katanungan. Kung ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawing nakita mong sitwasyon? Inuulit ko, ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawin sa nakita mong sitwasyon? A. Hindi ko sila papansinin. B. Uuwi na lang ako. C. Tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong. D. Sasabihin ko sa iba kong kaklase na tulungan nila ang mag-ina. Kung ang sagot nyo ay letrang C, tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong, tama! Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Mga bata, mahalagang tandaan natin ang mga paraan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Una, pakinggang mabuti ang teksto sa pamamagitan ng pakikinig sa tekstong binasa o binabasa, maaari mong malaman kung ano ang mahalagang pangyayari na naganap dito. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. Ang tamang pag-unawa sa bawat nilalaman ng isang teksto ay makakatulong upang mapagsunod-sunod mo ng wasto ang mga nilalamang impormasyon ng isang teksto. Para naman sa karagdagang gawain, isulat kung ano-ano ang mga dapat mong gawin upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Gumamit ng mga hudyat na salita sa pagkasunod-sunod ng pangyayari. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya.
Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing walang gawaing mahirap sa batang pursigido sa pangarap. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work,
it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ikalimang baitang, Binibining Melissa M. Valencia. Sumasahing papawid sa bayan ng Tapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pagpapasalamat sa Diyos. Tayo ngayon ay nasa ika-8 linggo ng ika-4 na markahan. Batid kong kayo ay nasisiyahan dahil ilang linggo na lamang ay matatapos niyo na ang panuruang 2021-2022 ng nagtatagumpay. Kapit lang at dagdagan ang sipag at tiyaga upang matapos mo ng buong sigla ang taong ito. Alam kong kayo ay sabik na para sa ating aralin ngayong araw na ito. Kaya naman, humanap na ng komportableng lugar, ihanda ang sarili sa pamamagitan ng mabuting pakikinig, panunood, at pag-unawa sa ating tatalakayin. Ilabas na rin ang sagutang papel, panulat, at learning activity sheets upang makasunod sa ating mga gawain. Sa mga nanonood sa FB Live, pakitype ang inyong mga sagot sa ating comment section. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Maraming salamat sa Diyos dahil patuloy kayong nagsisikap sa inyong pag-aaral upang mas mapaganda pa ang inyong kinabukasan. Mga anak, may mga katanungan akong nais itanong sa inyo. Sa pagmulat ng inyong mga mata kaninang pagising, mga kasagutan, marahil ang ilan sa inyo ay nag-unat-unat muna ng katawan bago bumangon. Ang iba naman ay nagligpit ng mga higaan o kaya naman ay bumangon agad at naghanda na sa pagpasok at kumain. Meron bang nakaalala sa inyo na magdasal upang magpasalamat sa Diyos sa panibagong araw? Bago naman matulog, ano ang inyong mga nakasanayang gawin? I-type in nga sa comment section ang inyong mga sagot. Marahil ang iba ay nagsi-cellphone
nagbabasa ng libro o nanonood ng telebisyon hanggang sa makatulog na sila. Naalala mo ba ulit na magpasalamat sa Diyos sa buong araw na lumipas? Bilang mga bata, mahilig ka din bang sumayaw at kumanta? Nahihilig ka din ba sa TikTok? Tuwing kailan ka naman kumakanta o sumasayaw? Kapag ba may okasyon lamang? May patimpalak? O sa tuwing maisipan mo lamang? Sigurado ako na ang batang tulad mo ay nag-uumapaw sa talento. Sa iyong murang edad, naranasan mo na rin bang tumulong sa iyong kapwa? Lalo na sa iyong mga kalaro, kaklase, kaibigan, kapamilya, at maging sa ibang tao. Masarap ba sa pakiramdam ang makatulong sa iba? Kung opo, mabait na bata. Mahilig ka din bang mag-alaga ng mga hayop sa inyo? Ang magtanim naman kaya ng mga halaman? Kung opo, masipag na bata. Sa inyong pakikipag-usap sa mga mas nakatatanda sa iyo, gumagamit ka ba ng po at opo? Iginagalang mo ba ang iyong mga magulang sa pamamagitan ng pagiging masipag at mabuting anak? Nakikitungo ka ba ng maayos sa iyong mga kaklase at kaibigan? Kung opo, magalang na bata. Natutuwa ako sa pagiging tapat ninyo sa pagsagot sa ating mga katanungan. Maya-maya ay inyong malalaman ang kahalagahan ng inyong mga naging sagot. Naisip niyo na ba mga anak kung gaano kahiwaga ang buhay ng tao? Walang sino man ang makababatid kung ano ang mangyayari sa loob lamang ng maikling panahon. Ngunit bago tayo tumungo sa ating aralin, pamilyar ba kayo sa larong fast talk? May ilang katanungan ulit ako sa inyo na kailangan ninyong sagutan ng mabilis. Handa na ba kayo? Kung opo, narito ang mga katanungan. Sa tuwing nagkakaroon ka ng problema, kanino ka unang humihingi ng tulong? Sa tuwing ikaw ay may sakit, kanino ka unang humihingi ng tulong? Sa tuwing may taong nakasakit sa iyo o ginawan ka ng hindi maganda, kanino ka unang humihingi ng tulong? Sa mga baon at bagong gamit mo sa eskwelahan, kanino ka naman unang nagpapasalamat? Sa mga biyayang iyong natanggap at ng iyong buong pamilya, kanino ka unang humihingi ng pasasalamat? Naging malusog ka at ligtas, kanino ka unang nagpapasalamat? Sa lahat ng tanong na ito, ang sagot mo ba ay sa Diyos? Mahusay. Sa usaping espiritual, hindi matutugunan ng sinuman ang pangangailangan ng isang tao. Tanging sa Diyos lamang tayo umaasa dahil naniniwala tayong sa Kanya lang nagmumula ang tugon sa ating kawalan at tanging sa Diyos lang ang makasasapat. Sa lahat ng kabutihang ipinagkakaloob ng Diyos, ano kaya ang pinakamainaw na gawin bilang isang bata? Kung ang sagot mo ay magpasalamat, magaling. Nagawa niyo na ba ang magpasalamat sa ating Diyos? Mabuting gawain ba ito ng isang batang tulad mo? Kung ang sagot mo ay opo, mabuting bata. Ngunit sa papaanong paraan maipapakita mo ang pasasalamat sa Diyos? Halina't pakinggan at basahin ang tulang isinulat ni Randy So na may pamagat na Tingin sa Taas. Tingin sa taas at magpasalamat sa biyaya sa mga bagay na ipinagkaloob niya. Sa bawat araw na ibinigay upang lumigaya, sa pagkakataong bumangon sa bawat umaga. Tingin sa taas at masdan, gandang walang kapantay.
Sa mundong ginagalawan, mundong nagbibigay buhay. Sa yaman ng kalikasang kanyang ibinigay upang magkaroon ang buhay ng kakaibang kulay. Tingin sa taas at pasalamatan ang mga nilalang, mga taong itinatangi, minamahal mong tunay. Marami man o kakaunti ang kanilang bilang, biyaya ang kanilang pagkalingang walang kapantay. Tingin sa taas, wala kang katulad o Diyos. Sa mga ibinigay mong ramdam ko'y lubos. Naunawaan mo ba ang ating tula? Ano kaya ang iyong naramdaman matapos marinig at mabasa ang tula? Nasiyahan ka ba? Nalungkot? O gumanda ba ang iyong pakiramdam? Tungkol saan naman kaya ang binasang tula? Kung ang sagot mo ay tungkol po sa pagpapasalamat sa Diyos, tama ka. Aling linya naman kaya ang iyong pinakanaibigan? Ayon sa tula, tuwing kailan daw tayo dapat tumingin sa taas o magpasalamat. Narito ang ilang kasagutan mula sa tula. Una, magpasalamat sa Diyos sa biyaya sa mga bagay na ipinagkaloob ng Diyos. Ikalawa, magpasalamat sa bawat araw na ibinigay ng Diyos. Pangatlo, magpasalamat sa mundong nagbibigay buhay. Pang-apat, magpasalamat sa mga nilalang, mga taong ipinatangi. At ang panghuli, magpasalamat sa lahat ng ibinigay ng Diyos. Bilang bata, mahalaga ba na laging magpasalamat sa Diyos? Kung opo, mahusay. Lubos akong nagagalak mga anak sa inyong ipinapakitang aktibong pagkikibahagi sa ating talakayan. Ngayong mas malinaw na sa inyo na marapat lamang na laging magpasalamat sa Diyos sa anumang sitwasyon ng ating buhay, maging masaya man o may kalungkutan, may problema man o wala. Ano-ano naman kaya ang mga paraan upang maipahayag ang inyong pasasalamat? May naiisip ka na ba? Narito ang 6 na paraan ng pagpapasalamat sa Diyos na inyong matutuklasan sa pamamagitan ng isang pagsasanay. Ayusin ang ginulong titik upang mabuo ang tamang salita na naglalarawan ng pagpapahayag ng pasasalamat sa Diyos. Handa na ba kayo? Kung opo, umpisahan na natin. Una, ano kayang paraan ang mabubuo mula sa mga titik na L, A, S, A, D? Kung ang sagot mo ay dasal, tama ka. Alam niyo ba mga anak na napakagandang kaugalian ang palaging pagdarasal? Ito ang panahon na nakakausap natin ng Diyos, hindi lamang tuwing ikaw ay may pinagdadaanan sa buhay at malungkot, bagkus pati na rin sa kasiyahan at kaginhawaan. Ano man ang iyong nararanasan, lagi lamang naghihintay ang Diyos na kausapin natin siya. Lalo na upang mapasalamatan natin siya sa lahat ng pagpapalang ating natatanggap mula sa panibagong araw na ginising niya tayo hanggang sa lahat ng mga nangyari sa ating buhay. Ikalawa, nakuha niyo ba ang paraang ipinapakita ng mga ginulong titik na K, I, M, A, I, S, A? Anong paraan ang inyong nabuo? Kung ang sagot ninyo ay mag-iisa, mahusay. Ang aktibong pakikibahagi sa mga gawain ng relihiyong kinabibilangan ay isang paraan ng pagpapahayag ng pasasalamat sa Diyos. Pinaglalaanan mo ng oras ang mga gawaing makapagpapaunlad sa iyong buhay espiritual. Ang susunod,
Anong paraan ang mabubuo sa mga titik na L, O, T, U, N, G? Naiisip mo na ba? Kung ang sagot mo ay tulong, magaling. Nagawa mo na rin bang tumulong sa iyong kapwa? Kung opo, mabait na bata. Isa sa mga paraan na ikaw ay nagpapasalamat sa Diyos ay ang pagtulong sa ibang tao. Ito ay isang paraan upang maibahagi mo sa iba ang mga pagpapalang iyong natatanggap mula sa Diyos. Alam mo ba anak na mas mabuti ang nagbibigay ng tulong kesa sa tumatanggap? Dito makikita ang kabutihan ng iyong puso dulot ng pagkilala mo sa Diyos. Ikaw ay nagpapasalamat sa pamamagitan ng pagtulong sa iyong kapwa. Pang-apat, anong paraan kaya ang ipinapakita ng mga titik na A, G, A, L, A? Kung ang sagot mo ay alaga, tumpak na kasagutan. May alaga din ba kayong mga hayop sa bahay? Mahilig din ba kayong magtanim ng iba't ibang klase ng mga halaman? Ang paglingap sa iba pang nilalang ng Diyos ay isang paraan upang mapasalamatan natin siya sa lahat ng kagandahang nakikita ng ating mga mata. Patuloy nating pangalagaan ang mga ito upang maipamuhay natin ang kagandahan ng ating mundo. Matamasa ang mga bigay ng kalikasan at mga hayop at madatnan pa ito ng mga susunod pang henerasyon. Para sa panglima, buuin nga ang mga mga ginulong titik mula sa titik na P, A, M, A, G, B, A, B, A, K, U, M. Naisip niyo na ba kung ano yung salitang yan? Kung ang sagot mo ay magpakumbaba, magaling. Ang pagpapakumbaba sa lahat ng pagkakataon ay isang napakagandang ugali na dapat taglayin ninuman. Isang paraan upang maipakita ang pasasalamat sa Diyos ay walang sinuman ang dapat magmayabang sa kung ano mang meron siya o kung ano ang kanyang nagawa. Dahil ang lahat ng bagay ay nagmula sa Diyos. Sa Kanya lahat ng galing, kaya marapat lamang na lagi natin siyang pasalamatan. Susunod, alam kong kayo ay pamilyar sa salitang ito. Tingnan mabuti ang mga titik na W, A, S, A, Y. Ang sagot mo ba ay sayaw? Mahusay. At para sa panghuling salita, buuin nga ang mga titik na W, I, T, A. Magaling ka rin ba dito? At sabayang nakikibirit kay Sarah Geronimo? Kung ang sagot mo ay awit, magaling. Paborito nyo rin ba ang pagsayaw at pag-awit? Pamilyar ba kayo sa mga awitin at sayaw sa pagpupuri sa ating Diyos? Maaari ninyong ipahayag ang pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pagsayaw at pagkanta. Ito ay malikhaing paraan ng pagpapasalamat na tiyak pong kagigiliwan ninyo. Magagamit ninyo ang inyong mga talento na ipinagkaloob ng Diyos upang siya'y mapapurihan at mapasalamatan. Ang 6 na paraan na nabanggit upang maipahayag ang pasasalamat sa Diyos ay ilan lamang sa mga napakarami pang paraan na maaari ninyong gawin. Mga bata, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak,
hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Tandaan lamang mga bata, lagi tayong magpasalamat sa lahat ng mga pangyayari sa ating buhay. Nakaayon man ito sa ating mga plano o hindi. Dahil may magandang plano ang Diyos sa bawat isa at siya lang ang tunay na nakababati. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan sa ating aralin sa pamamagitan ng maiksing pagsusulit. Sa mga nanonood sa FB Live, pakitype ang inyong mga sagot sa ating comment section. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong mga kasagutan sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo? Kung opo, narito ang panuto. Basahin ang mga nakatalang katangian, iguhit ang thumbs up kung ito ay nagpapakita ng paraan upang magbigay ng pasasalamat sa Diyos. Thumbs down naman kung hindi. Una, palaging nagdarasal sa Diyos. Thumbs up o thumbs down. Kung ang sagot ninyo ay thumbs up, tama kayo. Ikalawa, pagkanta at pagsayaw ng mga papuring tugtugin. Thumbs up o thumbs down. Kung ang sagot ninyo ay thumbs up, magaling. Ikatlo, pinagmamalupitan ang mga alagang hayop. Thumbs up o thumbs down. Ang sagot ba ninyo ay thumbs down? Tama ka! Pang-apat, tumutulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Thumbs up o thumbs down. Kung ang sagot mo ay thumbs up, magaling! Para sa pang-lima, ipinagyayabang ang maraming pagkain at hindi marunong mamigay. Thumbs up o thumbs down. Ang sagot ay thumbs down. Binabati ko kayong lahat mga bata sapagkat inyong nasagutan ng tama ang ating gawain at tiyak kong inyong naunawaan ang ating aralin. Para sa ating panghuling gawain, basahin ang bawat sitwasyon. Ano ang mainam na gawin upang maipakita ang pasasalamat sa Diyos? Piliin ang titik ng tamang sagot. Una, may libre kang oras tuwing hapon. Nakita mong nagsasaing pa ang iyong tatay habang nagsisibak ng kahoy. Ano ang gagawin mo? A. Lalabas at pupunta sa kaibigan. B. Magpupunwaring marami ka pang ginagawa. C. Sasabihin sa tatay mo na ikaw na muna ang magbabantay sa sinasaing. Ang mainam na gawin ay titik C. Sasabihin sa tatay mo na ikaw na muna ang magbabantay sa sinaing. Ikalawa, matatapos na ang panuruang taong ito, nasasabik ka dahil isang taon na lang ay matatapos ka na ng elementarya. Madaming pagsubok ang inyong pinagdaanan, ngunit lagi ka pa rin kasama sa mga namumuna sa klase. Anong mainam mong gawin? A. Laging magdasal sa Diyos upang magpasalamat at humingi ng paggabay. B. Magmamalaki ka sa iyong mga kaibigan. C. Hindi ka na makikipagkaibigan sa mga nahuhuli sa klase. Kung ang sagot mo ay titik A, laging magdasal sa Diyos upang magpasalamat at humingi ng paggabay, mabuting bata. At ang panghuli, usong-uso ngayon ang TikTok. Isa ka sa mga aktibong gumagamit nito dahil sa husay mong sumayaw at kumanta. Paano mo gagamitin ang TikTok upang maging magandang modelo ka sa iyong mga kaedad? A. Magpo-post ng mga video na umaawit ka ng mga papuring awitin. B. Sasayaw ng mga papuring tugtugin
upang mapanood ng ibang kabataan. C. Gagayahin ang mga nakikitang sayo sa TikTok na hindi kaaya-aya sa edad mo. Kung ang sagot mo ay titik A at B, tumpak na kasagutan. Natutuwa ako sa inyong magiliw na pagsagot mga bata. Sa gabay ng ating Diyos ay tiyak kong lalaki kayo ng mabuting tao. Mula sa atin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Tandaan lamang na napakabuti ng Diyos sa atin, kaya marapat lamang na siya'y pasalamatan sa araw-araw. Sa lahat ng pagkakataon at sitwasyon ay maaaring isambit natin ang salitang salamat. Ngunit mas makahihigit kung isasabuhay natin ito. Ipakita natin ito sa pamamagitan ng mabubuting gawa at hindi lamang sa salita. Sa napakaraming paraan upang maipahayag ang pasasalamat sa Diyos, tiyak kong magagawa ninyo ang mga ito upang makapamuhay kayo ng may kapayapaan, sagana at masaya. Upang mas mapalalim pa ang inyong mga kaalaman sa ating aralin, ay naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigla at ng buong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Melissa M. Valencia, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Gutom ka ba sa impormasyon?
May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, science kids! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Capas Tarlac. This is Sir Bernard Pilacio, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you, science kids? I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time for you to prepare the following. Make sure that you have your pen, paper, and your module in Science 5, Quarter 4, Module 4, which has the title, Phases of the Moon and its Characteristics. Again, the title is Phases of the Moon, its Characteristics. Then open it on page 3, lesson 1, different phases of the moon, its characteristics. Again, open it on page 3, lesson 1, different phases of the moon and its characteristics. Are you ready to gain new learnings? That's awesome! Before we proceed, do you still remember our lesson last Monday? Amazing! In the last meeting, you learned about the first 4 of the 8 different phases of the moon. For me to strengthen your learnings, let us have our first activity entitled True or False. Write true if the statement is correct and write false if it is not. Again, write true if the statement is correct and write false if it is not. I will repeat this statement in each item once. You have 5 seconds to answer every item. And for those watching via FB Live, hello kids! You may type your answer in the chat box. Again, for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Alright, number 1. The moon is the only natural satellite that Earth has. Again, the moon is the only natural satellite that Earth has. Your timer starts now. The time's up. The correct answer is true. The Earth has only one moon, while Mars has 2 and Jupiter has a 67. For those who got the correct answer, good job! Number 2.
the moon can produce its light. Again, the moon can produce its light. Your timer starts now. Time has passed. The correct answer is false. The moon can produce its light because it only reflects the light coming from the sun, or it just receives all its light from the sun. If your answer is false, you are amazing. Number 3, the moon appearance changes from time to time. Again, the moon's appearance changes from time to time. Your time begins now. The time's up. The correct answer is true. The moon's appearance changes from time to time because its illuminated portion of the moon changes as it moves around the earth. For those who got the correct answer, very good. Number 4, the apparent variation in the shape of the moon is referred to as phases of the moon. Again, the apparent variation in the shape of the moon is referred to as phases of the moon. Your timer starts now. The time's up. The correct answer is true. The various shapes of the moon are referred to as phases. For those who got the correct answer, good job! Number 5, new moon, waxing crescent, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, and waning crescent are the 8 lunar phases. Again, new moon, waxing crescent, first quarter, waxing gibbous, full moon, waning gibbous, last quarter, and waning crescent are the 8 lunar phases. Your timer starts now. Time has passed. The correct answer is true. The first 4 of the 8 lunar phases of the moon were already discussed last Monday. And these are new moon, waxing crescent, first quarter, and waxing gibbous. For those who got the correct answer, you are amazing kids. I hope that you got a higher perfect score. Science kids, I assure you today's episode will be more exciting. Let's proceed to our second activity. Get one whole sheet of paper or notebook. I will be flashing a scrambled word in the screen. Guess what the word is. You have 5 seconds to answer each of the questions. Are you ready? Great. Let's have number 1. What word is this? Your 5 seconds starts now. The correct answer is phases of the moon or phases. For those who got the correct answer, very good. Let's have number 2. What word is this? Your 5 seconds starts now. The time is up. The correct answer is waxing. For those who got the correct answer, good job kids. Next is number 3. What word is this? Your 5 seconds starts now. The time's up. The correct answer is waning. For those who got the correct answer, you are amazing. Alright, we are done with our second activity. Aside from the new moon, waxing crescent, first quarter moon, and waxing gibbous, we still have 4 lunar phases. Do you want to know what are the names of the other phases of the moon? That's great! Let us continue our discussion last Monday. Our topic for today is all about phases of the moon.
Last Monday, we discussed the first 4 of the 8 phases of the moon, which are new moon, waxing crescent, first quarter moon, and waxing gibbous. Today, we will be discussing the 4 of the 8 remaining phases of the moon. Our 5th lunar phase is full moon. About 2 weeks after the new moon, we can see the full moon. In this phase, we can see the full lighted side of the moon a week after the first quarter moon, when the Earth is between the moon and the sun throughout in this phase. The full moon appears in the sky as a perfect circle. I will repeat, our 5th lunar phase is full moon. About 2 weeks after the new moon, we can see the full moon in this phase. We can see the full lighted side of the moon a week after the first quarter moon, when the Earth is between the moon and the sun throughout in this phase. The full moon appears in the sky as a perfect circle. Now, we have the 6th phase of the moon. The moon begins its return journey from the full moon to the new moon. The next phase is called waning gibbous. In this phase, it occurs when the lighted part of the moon becomes illumination. We use the term waning. The next phase is the last quarter moon. In this phase, the half-lighted part of the moon can be seen again on the 3rd week of the month. The moon soon disappears. Only then it can be replaced by another new moon. Again, our 7th phase of the moon is last quarter moon. In this phase, the half-lighted part of the moon can be seen again on the 3rd week of the month. The moon soon disappears. Only then it can be replaced by another new moon. Let's proceed to the 8th phase, which is waning crescent. In this phase, most of the moon is visible in the sky, but decreasing every nighttime. When the moon comes back between the earth and sun, it enters the new moon phase again. Number of days between 2 new moon is 29, as the moon takes approximately 29 days to revolve once around the earth. Again, the 8th phase is waning crescent. In this phase, most of the moon is visible in the sky, but decreasing every nighttime. When the moon comes back between the earth and sun, it enters the new moon phase again. Number of days between 2 new moons is 29, as the moon takes approximately 29 days to revolve once around the earth. Always remember that these changing shapes of the moon are called phases of the moon. Alright, we are done with our discussion for today's episode. Is everything clear? That's awesome! Now, my dear science kids, to measure your learnings, let us have a short quiz. I would like you to get a paper, and this is what are you going to do. Give the name of the different phases of the moon. Write your answer in the blank. Again, give the name of the different phases of the moon. Write your answer in the blank. You have 3 minutes to answer. And for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Again, for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Alright, your timer starts now.
time, you still have 1 minute to answer the question. You still have 20 seconds. Finish the activity. Alright, the time is up. Let us see if you gain something from our discussion. Let us start checking your work. But kids, practice honesty all the time. Here are the labels. Here are the labels or the names of the moon phases shown in the picture. First is new moon. Second is waxing crescent. Third is first quarter. The fourth is waxing gibbous. The fifth is full moon. The sixth is waning gibbous. The seventh is last quarter. The eighth is waning crescent. I will repeat the correct answers. The first is new moon. The second is waxing crescent. The third is first quarter. The fourth is waxing gibbous. The fifth is full moon. The sixth is waning gibbous. The seventh is last quarter. And the eighth is waning crescent. Did you get the correct answers? With that, you deserve a thumbs up. Let us now have a quick recap of our discussions. The phase of the moon that is illuminated and visible to the observer is known as the phases of the moon. Again, the shape of the moon that is illuminated and visible to the observer is known as the phases of the moon. As a recap, these are the illustrations and descriptions of the 8 lunar phases that we discussed from our previous episodes. Let us start with new moon. In this phase, when the moon is between the earth and sun, we cannot see the moon at all. This is because the side of the moon facing the earth does not get sunlight. The sun shines on the side of the moon which is away from the earth. This is called the new moon. Once again, in this phase, when the moon is between the earth and sun, we cannot see the moon at all. This is because the side of the moon facing the earth does not get sunlight. The sun shines on the side of the moon which is away from the earth. And this is called the new moon. Let us proceed to the next phase, waxing crescent. In this phase, we can see a tiny edge of the moonlight 1 or 2 days after a new moon. The moon appears to be growing and it is amidst a waxing phase, wherein the moon started to take on a semicircular shape. The phase is called the waxing crescent. As the moon is gaining light, we use the term waxing. I repeat, waxing crescent. In this phase, we could see a tiny edge of the moonlight 1 or 2 days after the new moon. The moon appears to be growing and it is amid the waxing phase, wherein the moon started to take a semicircular shape. The phase is called the waxing crescent. As the moon is gaining light, we use the term waxing. Next or third phase of the moon is first quarter moon. In this phase, about a week after the new moon,
we can see half of the moon's illuminated side. This phase is called first quarter moon. It is a primary moon that occurs during the third phase of the moon cycle. It is also referred to as half moon because half of the moon is illuminated by the sun. The first quarter moon meaning is derived from its point in the lunar cycle, which is the first quarter point. Once more, first quarter moon. In this phase, about a week after the new moon, we can see half of the moon's illuminated side. The phase is called first quarter moon. It is primary moon that occurs during the third phase of the moon cycle. It is also referred to as half moon because half of the moon is illuminated by the sun. The first quarter moon meaning is derived from the point in the lunar cycle, which is the first quarter point. We have here, our next phase is waxing gibbous. In this phase, 2 or 3 days after the first quarter, more than half of the moon is visible. The phase is called the waxing gibbous. The waxing gibbous phase is between the half moon and a full moon. Waxing means it is getting bigger. Again, waxing gibbous. In this phase, 2 or 3 days after the first quarter, more than half of the moon is visible. This is called the waxing gibbous. The waxing gibbous phase is between the half moon and a full moon. The waxing means it is getting bigger. Next is full moon. In this phase, we can see the full lighted side of the moon a week after the first quarter moon when the earth is between the moon and the sun throughout this phase. The full moon appears in the sky as a perfect circle. Okay, next phase is waning gibbous. In this phase, it occurs when the lighted part of the moon becomes smaller. As the moon is now losing light, that is decreasing in illumination, we use the term waning. One more time, waning gibbous. In this phase, it occurs when the lighted part of the moon becomes smaller. As the moon is now losing light, that is decreasing in illumination, we use the term waning. Last quarter moon. In this phase, the half-lighted part of the moon can be seen again on the third week of the month. The moon soon disappears. Only then it can be replaced by another new moon. Again, last quarter moon. In this phase, the half-lighted part of the moon can be seen again on the third week of the month. The moon soon disappears. Only then it can be replaced by another new moon. Next, the eighth phase of the moon is waning crescent. In this phase, most of the moon is visible in the sky, but decreasing every night time. When the moon comes back between the earth and sun, it enters the new moon phase again. Number of days between two new moons is 29, as the moon approximately 29 days to revolve once around the earth. Alright, we are done with our recap. At this point, look at the screen and listen carefully for your assignment. For your directions, write your answers on the one full sheet of paper or in your notebook. Let's head number 1. Among the 8 phases of the moon, what is your favorite and why? Again, number 1, among the 8 phases of the moon, what is your favorite and why? Let's head number 2. It is said that the stars do shine the whole day, but we only see them at night. Why do you think we only see stars at night time? Again, number 2. It is said that the stars do shine the whole day, but we only see them at night. Why do you think we only see stars at night time? Did you get the assignment? Alright, don't forget to accomplish your assignment, kids!
Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 At sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo,
here on RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable, Channel 100. Simulcast over DZTZ 828 kHz, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Jose Jasper Ian Barredo Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live from Karamutan, La Paz, Tarlac via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussions today. Dear learners, come and join me as we uncover the learnings in today's episode. Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pen and paper, your notebook, and of course, your learner's material, the 21st Century Mathletes 5. Also, don't forget to bring a bottle of water beside you to be hydrated. Let's begin. Today, we will interpret different kinds of line graph, single line graphs and double line graphs. But before that, let's have a quick review of your previous lesson with Ma'am Annie D. Makapulay by answering the following questions. Let's have number 1. What branch of mathematics deals with the collection, organization, presentation, interpretation, and analysis of data? Is it A, variables, or B, statistics? You have 5 seconds to answer. To those who chose letter B, congratulations, you are right. Statistics deals with the collection, organization, presentation, interpretation, and analysis of data, while variables, on the other hand, are characteristics or properties of people, objects, place, or things in statistics that are being represented by data. Number 2. What do you call the horizontal line in a line graph? Is it A, x-axis, or B, y-axis? Your 5 seconds starts now. Alright, if your answer is letter A, congratulations, you are correct. The horizontal axis is called the x-axis, where our independent variables are scaled. The vertical line, on the other hand, is called the y-axis and contains our dependent variables. Number 3. What are the steps in constructing a line graph? Great, you are correct. The steps in constructing a line graph are as follows. First, draw the lines for the x-axis and the y-axis. Second, label the axes with the data from the table. Third, plot the points that corresponds to each variable in the table. Then, connect these points with a line segment. And then, write a title for our graph. Now, let us construct a line graph for the given table. The table shows MJ's daily savings for a week. For Monday, she was able to save 20 pesos. 10 pesos on Tuesday, 15 pesos on Wednesday, 25 pesos on Thursday, and 20 pesos again on Friday. A graphing paper will be handy in this activity, but you may always improvise if you have none. Now, following the steps, the first thing to do is to draw the lines for the x and y-axis respectively. Next, let us label the x-axis with the days following the order from Monday to Friday. Space them out evenly so we could attain a nice-looking graph. Now label the y-axis with the amount of savings in pesos. We can use 5 as the interval starting from 0 at the bottom
to 50 at the top. We can skip counts so that our table will not be cluttered. Now, plot the points that corresponds to the day and the amount of savings. This will be our ordered pairs. We have Monday, 20 pesos, Tuesday, 10 pesos, Wednesday, 15 pesos, Thursday, 25 pesos, and 20 pesos on Friday. Now, after plotting the points, we can now connect them with line segments. Make sure to use a ruler to produce straight lines. And then finally, let us write a title for our graph. We can use the title of the table from where we obtained our data, which is MJ's savings in a week. We have now constructed a single line graph. Now, it's time for us to interpret the graph. Take note that in a line graph, a line that goes up means an increase in value, while a line that goes down from its previous point means a decrease in value. Now, consider the graph we have just constructed and answer the following guide questions. Number 1, what is the graph all about? Is it A, MJ's expenses, or B, MJ's savings? And if you said letter B, congratulations, you are correct. Number 2, what is the scale used in the y-axis? Is it A, savings in pesos, or B, days? Again, A, savings in pesos, or B, days. Very good. To those who said letter A, congratulations, you are correct. Number 3, on what day did she have the biggest savings? Is it A, Thursday, or B, Friday? And of course, Vilma Juliano, you are correct. The correct answer is letter A. Number 4, on what day did she have the least savings? Is it A, Tuesday, or B, Wednesday? Yes, Leticia Escomben, letter A is the correct answer. And for number 5, how much did she save in all for 5 days? Is it A, 90 pesos, or letter B, 100 pesos? Yes, Rowena M. Lampa, you are correct. Letter A is the correct answer. Now kids, in just 1 week, MJ was able to save 90 pesos. I am sure you are all capable of what she has done and maybe even more. Saving money is a good practice. It is not about being able to buy bigger and better things, but being able to have some funds in case of unexpected expenses. I hope you will be able to start with your own piggy banks really soon, just like MJ and his younger brother, Juancho. Yes, you heard me right. Juancho also has his own piggy bank and it is reflected in the following line graph. The title of our graph is Juancho's Savings in 1 Week. The x-axis is scaled and labeled evenly with the days from Monday to Friday. The y-axis, on the other hand, is also scaled evenly and labeled with the amount of savings in pesos. The graph shows that Juancho was able to save 15 pesos on Monday, 35 pesos on Tuesday, 10 pesos for Wednesday, 5 pesos for Thursday, and another 10 pesos on Friday. Now children, we will analyze the graph by answering the following questions.
If you are watching live on Facebook, you can comment your answer in the comment section. And to those who are tuned in on RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100, and DZTZ 828 kHz, you may write down your responses on your notebooks. Are you ready? Let's have question number 1. Based on the graph, on what day was he able to save the biggest amount? Yes, very good. Leticia Escomben. The highest point is plotted on Tuesday with 35 pesos. Number 2. On what day did he have the least amount of savings? Yes, Joyce Ann Juan. Your answer, Thursday, is the correct answer. The lowest point is plotted on Thursday having only 5 pesos. And moving on to number 3, on what days did he have the same amount of savings? And from the comment section, I saw Daryl Damayo, Marlon Texon, and Annie Macapulay got the right answer, and that is Wednesday and Friday with 10 pesos. Congratulations to those who got the right answers, and to those who did not, redeem yourselves with pride in the next questions. Let's have question number 4. How much was he able to save in 1 week? Again, how much was he able to save in 1 week? Yes, very good. Lilibet Tabinas and Teresita S. Torres. Juancho was able to save 75 pesos in 1 week. Now, as you have noticed, MJ and Juancho has the same theme of graph. Can we represent their data in one graph? Yes, of course, and here is how. First, draw the lines for the X and Y axis. Next, we are going to use the data from the table to label these axes. Take note that we shall have a table that contains both the data from MJ and Juancho's savings. Now, we will proceed in plotting the points, starting first with the first person, which is MJ. For Monday, she had 20 pesos, 10 pesos on Tuesday, 15 pesos on Wednesday, 25 pesos on Thursday, and 20 pesos on Friday. Now, it is better if we connect the points with line segments before plotting the points for Juancho. It is advisable to use different colors of line segments for every individual. There must be a legend to which line segment belongs to MJ and which line belongs to Juancho for proper identification. For MJ, we will use a red colored line. If you do not have colored pens at the moment, you can use varied thickness of lines. For example, we can use thin lines for MJ and thick line segments for Juancho. Now, we can go and plot the points for Juancho's data. Based on the table, Juancho was able to save 15 pesos on Monday, 35 pesos on Tuesday, 10 pesos on Wednesday, 5 pesos on Thursday, and 10 pesos again on Friday. We can now connect the points using blue colored lines or thick line segments. Make sure to use a ruler to make each line segment straight. Then finally, name the graph with the title, and that would be MJ and Juancho's savings in 1 week. How are you doing, grade 5 learners? I hope you were all able to get along well. It is now time to interpret the newly constructed line graph. Once again, guide questions will be posted, and I am positive that everyone is eager to get a perfect score. I will give you 5 seconds to respond to every question. Are you ready? Let's have the first question. On which day
or days did Juancho had greater savings than MJ? Again, on which day or days did Juancho had greater savings than MJ? Your 5 seconds starts now. And if you said Tuesday, Maggie D. Manuel, you are correct. On Tuesday, Juancho was able to save 35 pesos while MJ only had 10 pesos. Let's have question number 2. On which day or days did MJ had greater amount of savings? Again, on which day or days did MJ had greater amount of savings than Juancho? Your 5 seconds starts now. Yes, Dennis Santillan, Raymar Pedroche, Marlon Pexon, and Yolanda Ramos. The correct answers are Monday, Wednesday, Thursday, and Friday. Next, question number 3. What is the difference of their savings on Thursday? Again, what is the difference of their savings on Thursday? The timer starts now. Yes, Agnes Valdez, Sel Pacheco, Eunice Arsenas, and Marife Hambaro. The correct answer is 20 pesos. Question number 4. Who has greater savings between the two and why? Again, who has greater savings between the two and why? Your 5 seconds starts now. Very good. Annie Macapulay, Daryl De Mayo, Michael Eugenio, and Kuya Aga. MJ had more savings because she had 90 pesos while Juancho only had 75 pesos. There you go, kids. You have just learned how to construct and interpret different kinds of graphs, single or double line graphs. You are all awesome. I am sure you are all eager to learn more, and here is another one for us to explore. The graph is all about the income for online business of Jello and Jelly from January to June. In January, Jello earned 5,000 pesos while Jelly had 7,000 pesos. In February, they both had 8,000 pesos. In March, 6,000 pesos for Jello and 5,000 pesos for Jelly. Then, in April, Jello was able to earn 10,000 pesos and 8,000 pesos for Jelly. In May, Jello had 9,000 pesos while Jelly had 8,500 pesos. And lastly, in June, Jello produced 7,500 pesos while Jelly was able to produce 8,500 pesos. Now this time, let us have a short quiz bee. Everyone is welcome to join. There will be 5 multiple choice questions based on our graph. All you have to do is to choose the right answer. If you're watching live on Facebook, just comment your answers in our chat box. To those who are watching on their TV and radio, you may write your answers on a paper and submit them to your teachers tomorrow. The top scorers will be given rewards by their teachers on Friday. This is a test of your mastery of the lesson and, of course, your honesty. Are you ready? Here we go. Question number 1. What is the graph all about? Again, number 1. What is the graph all about? A. Jello's income for online business. B. Jelly's income for online business. Or is it letter C? Jelly's and Jello's income for online business. You have 5 seconds to answer.
Alright, time's up. And the correct answer, of course, is letter C. Let's have number 2. On what month do they have the same income? Again, on what month do they have the same income? Is it A, January, B, February, or C, March? Your 5 seconds starts now. Right, time's up, and the correct answer is letter B, February. Number 3. In what month was the lowest income recorded? Again, number 3. On what month was the lowest income recorded? Is it A, January, B, February, or C, March? 5 seconds, go. Time's up, and the correct answer is letter C, March. Now, we're going to the championship questions. Good luck, everyone. Number 4. On what month did Jelly earn more than Jello? Again, in what month did Jelly earn more than Jello? Is it A, January, B, April, or C, January and June? Your timer starts now. Yes, Carl Luis P. Santos, Jasmine Jade Fuentes, Joyce Ann M1, you got the correct answer, which is letter A. Congratulations to those who got a perfect score. Or question number 5. Who among Jello and Jelly had the greater income? Again, question number 5. Who among Jello and Jelly had the greater income? Is it A, Jello, B, Jelly, or C, none? Your 5 seconds starts now. Yes, again, Carl Luis P. Santos, you got the correct answer, which is letter A. Congratulations to those who got a perfect score. To those who almost won, don't lose hope. There is always another chance waiting for you. With that, let us have a recap. In a line graph, a line that goes up means an increase in value, while a line that goes down from its previous point indicates a decrease in value. Life is like a line graph. There are highs and there are lows. What defines you as a winner is not merely by being on top, but on how you rise up every time you fall. As the saying goes, we determine who we are by what we do. So cheer up, gather yourself, and get ready for the next battle, which can be found on your 21st Century Mathlets 5, pages 343 and 344. Thank you so much, Grade 5 learners, for joining me in today's episode. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing the next activities. Well, that's it for now. You will have more math activities next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Jose Jasper Ian Barredo Lampa, your Mathematics 5 Anchor teacher, signing off. Until next time, God bless and stay safe. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m.
Learning math is so much fun! Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin, lalong-lalo na sa mag-aaral na nasa ikilamang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating hintilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, Supapawids sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako si Teacher Shirley, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyo makibahagi sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-message sa ating chat box na makikita sa bandang ibaba ng inyong mga screen. Hihintayin ko ang mga katanungan at kasagutan mga bata. Sa araw na ito, ating tutukuyin ang pagbibigay ng datos na hingi ng sangko. Ito ang dapat matutunan pagkatapos ng ating leksyon. Nakikilala kung ano ang form? Natutukoy ang hinihinging datos sa form? At naibibigay ang datos na hinihingi ng isang form. Handa na ba kayong makinig at matuto? Bago tayo magsimula, atin munang isaisip at isagawa ang 3 S. Sikapin, suruin, at saklawin. Sikaping magkaroon ng maayos na lugar para pag-aaral bumuti. Suriin ang mga detalye ng aralin para pangunawa lalong aangat pa. Saklawin ang mga bagong paraan ng pagkatuto upang uunlad ang talento. Halina't ating tuklasin ang ating bagong aralin ng may sigla. Nakakita ka na ba ng isang form o formularyo? Ano-ano ang mga detalyeng hinihingi dito? Bakit kailangan malaman ang mga impormasyon na ito sa iyo? Kung ang sagot mo ay, opo, nakakita na ako ng isang form at hinihingi sa form na ito ang mga detalye ng magpapakilala sa akin, mahusay. Kung gayon, ating nang talakayin ang form. Maaaring hindi mo napapansin. Subalit, alam mo ba na bahagi na ng ating pang-araw na buhay ang pagsagot sa mga form o formularyo? Gaya ng enrollment form, registration form, maging mga online form, library card, withdrawal or deposit slips, biodata, at marami pang iba. Isang mahalagang kasanayan ang pagsulat ng wastong impormasyon na kailangan sa mga formularyo o form. Kailangan matutuhan ang pagbibigay ng datos na hinihingi sa mga form upang maisakatuparan ang layunin ng panggagamitan nito. Ang isang form o formularyo ay madalas na nangangailangan ng mga impormasyon o datos tulad ng iyong pangalan, tirahan, petsa at lugar ng kapanganakan, pangalan ng iyong mga magulang, background sa edukasyon, at iba pa. Ang impormasyong ito ay dapat ibigay sa isang kumpleto at tumpak na paraan. Ito ay isang kasanayang kailangang malaman. Ginagamit ang mga form para sa pagkalap ng impormasyon, pagpaparehistro, pagkilala, at sertifikasyon. Tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng mga impormasyon o datos na ilalagay sa mga formula o forms na iyong pupunan. Tandaan mo rin na
Dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat, upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkalahatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos ng mga tao. Maliwanag ba mga bata? Ang form ay nagsisilbing instrumento o tool na nagpapahintulot sa pagkolekta ng mga impormasyon na kalaunan ay ginagamit upang matugunan ang iba't ibang mga layunin. Maaari itong magamit na halimbawa upang maitala ang datos ng isang mag-aaral. Narito ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng mga datos sa isang form. Una, alamin tungkol saan ang form. Pangalawa, intindihin ang mga panuto. Ikatlo, gumamit ng malalaking letra sa pagsulat ng mga impormasyon. Ikaapat, tiyakin na ang mga impormasyon na isusulat sa form ay malinaw at mababasa. Ikalima, huwag gumamit ng pula o iba pang mga kulay ng tinta bukod sa karaniwang asul o itim. Ika-anim, kung walang kasagutan sa mga tanong, lagyan ng NA na ang ibig sabihin ay not applicable. Ika-pito, huwag daglatin ang mga salita. Ugaliin laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill-up ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha ng form at pag-fill up ng mas maaga sa nakakdang proseso ito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Narito naman ang mga halimbawa ng mga form o formularyo. Unang halimbawa ay ang Community Tax Certificate o sedula. Ito ay isang uri ng form o dokumento ng identipikasyong pangbuwis. Para sa ikalawang halimbawa ay ang library card. Form o formularyo sa pagkuha at pagbabalik ng aklat. Para sa ikatlong halimbawa, enrollment form. Form sa pagtatala sa paaralan. Para sa ika-apat na halimbawa ay ang bank deposit slip. Ito naman ay form o formularyo para sa pag-iipon o paglalagay ng pera sa bangko. Para sa ikalimang halimbawa, bank withdrawal slip. Siyempre, para naman ito sa paglalabas ng pera sa bangko. Para sa ika-anim na halimbawa, physical fitness test scorecard. Ito naman ay form of formularyo na ginagamit para sa talaan ng body composition. Mahalagang matutunan ang wastong pagsulat ng mga impormasyon o datos na hinihingi sa mga form o formularyo upang maging madali ang pagkuha ng mga personal na impormasyon o datos para sa mga aplikasyon at iba pang transaksyon. Maliwanag ba mga bata? Sa palagay ninyo, handa na ba kayo para sa ating pagsasanay? Kung oo ang inyong kasagutan, narito ang unang gawain. Para sa unang pagsasanay, pag-aralan ang iba't ibang form na nasa larawan. Tukuyin sa kahon ang gamit ng mga forms na ito. Isulat ang letra ng tamang sagot sapat lang. Para sa letrang A, kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para sa letrang B, ginagamit ang form na ito upang mag-withdraw ng pera mula sa iyong account sa isang bangko. Para sa letrang C, ito ay naglalayong makuha ang impormasyon
sa transaksyon tungkol sa isang samahan. Para sa letrang D, hinihingi sa form na ito ang mga impormasyon upang masurot kung ikaw ay kwalipikado para sa isang trabaho o karapat-dapat para sa pagtatala sa isang paaralan. Sa letrang E, pinupunan ang form na ito bilang paghahanda upang makagawa ang iyong card ng pagkakakilanlan na iyong magagamit sa loob at labas ng isang institusyon. Pasdang mabuti ang form. Ito ay form para sa aplikasyon sa card ng pagkakakilanlan. Piliin sa kahon ang letra ng mga gamit ng form na ito. Kung ang sagot mo ay letrang E, tama! Letrang E, pinupunan ng form na ito bilang paghahanda upang magawa ang card ng pagkakakilanlan o school ID na magagamit sa loob at labas ng institusyon. Tumako naman tayo sa pangalawang bilang. Anong form ang nakasulat sa bandang itaas? Ito ay form para sa kalahok sa patimpalak sa pagsusulat ng sanaysay. Ano ang gamit nito? Tama! Ito ay form ng mga kalahok sa patimpalak. Ano kaya ang gamit nito? Mahusay! Ang sagot ay letrang A. Kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para naman sa pangatlong bilang, narito ang bank withdrawal slip. Para saan kaya ito? Magaling! Ang sagot ay letrang B. Ginagamit ito upang mag-withdraw o maglabas ng pera sa iyong account sa bangko. Anong form naman kaya ang nasa ika-4 na bilang? Ito ay biodata. Saan ito ginagamit? Mahusay! Ang sagot ay letrang D. Hinihingi sa form na ito mga impormasyon ng pagiging kwalipikado sa isang trabaho. Tignan ang form para sa ika-5 bilang. Ito ay form ng aplikasyon para sa samahan na mag-aaral sa asignaturang Pilipino. Saan ginagamit ang form na ito? Magaling! Ang sagot ay letrang C. Naglalayong makuha ang mahalagang impormasyon para sa isang samahan o organisasyon. Sa palagay ko, magiging mahusay kayo sa fill up ng mga kagaya nitong mga form na ito sa hinaharap. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo! Pakatandaan lang mga bata na maging maingat tayo para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal impormasyon bilang proteksyon sa atin. Dumako naman tayo sa ikalawang pagsasanay. Basahin at unawain ang bawat form. Sagutin ang hinihingi impormasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang datos. Para sa Form A, si Marilu ay isang mag-aaral sa ika-5 baitang. Sa pagbubukas ng klase, nangangailangan magkaroon siya ng school ID. Para sa maayos at mabilis na proseso nito, siya ay gagamit
ng form sa aplikasyon para sa card ng pagkakakilanlan. Ito ay form na ginagamit para maibigay ang mga kaukulang impormasyon sa pagkuha ng ID. Tara, samahan natin si Marilu sa pag-fill up ng tamang impormasyon sa bawat patlang. Basta gawin ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng form. Narito ang mga hinihiling impormasyon. Sa unang bilang, numero ng LRN. Para sa ikawalang bilang, baitang at seksyon. Para sa ikatlong bilang, paaralan. Ika-apat, pangalan. Ika-lima, araw ng kapanganakan. Ika-anim, tirahan. Ika-pito, pangalan kung may magandang hindi mangyayari na pwedeng tawagan. Pang-walo, relasyon sa mag-aaral. Tumako naman tayo sa Form D. Si Jessa at Abigail ay mag-aaral sa ika-6 na baitang. Sila ay nakatakdang magtapos sa susunod na buwan. Bilang paghahanda sa pagtungtong nila sa junior high, sila ay mag-a-apply na scholar ng bayan. Kaya samahan natin silang magsanay sa pagsagot ng scholarship form na inyo ring magagamit sa pagtungtong sa inyong mataas na baitang sa inyong pag-aaral. Narito ang mga impormasyon ng scholarship form. Para sa unang bilang, paaralan. Para sa ikalawang bilang, baitang. Para sa ikatlong bilang, apelyedo. Para sa ika-4 na bilang, pangalan. Para sa ika-5 bilang, gitnang pangalan. Para sa ika-6 na bilang, petsa ng kapanganakan. Para sa ika-7 bilang, edad. Para sa ika-8 bilang, tirahan. Para sa ika-9 na bilang, telepono. Para sa ika-10 bilang, average ng grades sa subject na English, Mathematics, at Science. At panghuli ay ang lagda. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Basto yan ng iyong guro sa isignaturang Pilipino. Base sa inyong mga natutunan. Sa palagay ko, handang-handa na kayo para sa ating ikatlong pagsasanay. Para sa ating ikatlong gawain. Narito ang isang halimbawa ng pulmonaryo. Ito ay ang card na ginagamit sa aklatan. Nakagamit ka na ba nito? Pag-aralan mo ang card at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Ipapasa ang inyong kasagutan sa inyong guro sa Filipino. Ito ang mga katanungang dapat sagutin. Para sa unang tanong, anong mahalagang impormasyon ang makikita sa card na ginagamit sa aklatan? Para sa ikalawang tanong, ano-ano ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng mga impormasyong hinihingi sa pulmonaryo? Para sa ikatlong katanungan, mahalaga ba sa librarya ng paaralan ang card na ito? Bakit? Para sa ika-4 na katanungan, paano makakatulong sa iyo bilang mag-aaral ang mga impormasyon nasa card sa aklatan? Ako'y labis na nasiyahan sa ipinakita ninyong pakikilahok sa ating aralin. Sa araw na ito, binabati ko kayo dahil natapos ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Naway naunawaan at na-enjoy ninyo ang ating talakayan.
Laging tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat na may impormasyon o datos na ilalagay sa mga formularyong iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkahalatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos o data ng mga tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pagpilak ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at pagpilap ng mas maaga sa nakatakdang pagproseso nito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Siyempre, huwag kalimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Nakatandaan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng mga datos ng isang tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng forms sa inyong mga magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at fill up ng mas maaga sa natakdang proseso nito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Siyempre, huwag kalilimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Mabilis na lumipas ang 25 minutong talakayan sa Filipino 5. Kung kayo ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, ako si Teacher Shirley, ang inyong guro sa Filipino sa ikalimang baitang nagsasabing, pag-aaral ay gawing masigla para inyong tagumpay ay manalasa. Hanggang sa muli, paalam!